What's up mga kabers? Nandito na naman po ako nagbabalik. Good morning sa lahat. At ngayon, ano bang gagawin natin? Today, we're gonna have to unbox or unwrap or whatsoever. Anong tawag yan? Ewan ko. So, I have here something sa Blueage. May sale. Pero plastic lang yung sale. Hindi yung laman. Hindi naman kasi discounted yung laman. Ewan ko kung bakit. Siguro sa ibang mga stocks din natin yun. Pero dito sa mga binili ko online, wala. So, simulan na natin. Dito muna tayo. Ito. Nag-order ako ng jogging pants at saka yung sapatos. Amoy bago. Aww. Ayan siya. Para kita nyo yung presyo. Hindi rin para kita. Ba't ganoon? Mag-focus ka nga. Focus. Ayan. Basta 79 siya guys. Hindi mo focus. Ayan. Ganda ba? Try ko isuot. Kita yung legs ko. Wow! Okay naman pala siya. Kita ang abs. Okay naman pala siya. Ayan. Pwede nasa lamig. Puwet natin ba? May presyuhan yung puwet natin, oh. May tag price yung puwet natin, ba? Yan. Maganda. Kabit ko rin yung kulay gray. Ayos. Sana matibay-tibay to at hindi siya kasi kadalasan ng mga nabili ko dating mga jogging pants. Lumalaw lang. Sorry. Lumalaw lang yung dito eh. Ito, pagka nilalabas mo, wina-washing muna. Pagkatapos ng washing, malalaw lang na yung mga ganito. Yung pinakaayaw ko. Yung mga nabili ako dati. Pero itong Blueage, kakatesting ko lang ito. So yan, next na naman tayo. Ito is sapatos. Ayan. Hindi na naman mag-focus. Ay, malinaw na naman oh. Bakit yung isa kanina hindi? May pili-pili ka, no? Isa natin to. Itong isa, matibay yung pagkasil nitong isa. Urakin na natin. Tingnan natin yung naman. Blueage. Yan. Ito yung mga kapil-kapil niya. Invoice. Paano ba pagbukas ito? Ito lang. Yan. Gaganyan natin. Parang ayan. Tingnan. Tcharan! Tcharan! Anyways, ayan. Ayan siya. Puti. Mabawas-bawasan din yung kaitiman natin. Ano ba yun? Pagka puti yung susot mo, babawas-bawasan yung kaitiman. Nagsusot ka na ng malaanghel. Pero sa kaloob-loob ako, demonyo ka. Pero parang maganda siya eh. Size 40 to eh. Tingnan natin kung kakasya sa akin. First time ko kasi mag-order online ng sapatos. Kaya ito-testing natin. Okay. Wow. Ganda siya eh. Para kita nyo. Kita. Yan. Bumagi sa din sa ano ko. Parang bumagi sa ano ko. Jogging pants ko. Yan. Ready to gala na. Thumbs. Yan. Kita nyo. Ganda? Comment down below kung maganda. Babagay ba sa akin? Okay. Yan din yan. Bagong jogging pants. Yan. Bago yan. Bago yan. Bago yan. Bago yan. Ayan. Ganda siya, maganda.
Medyo maluwag-luwag naman siya. Pero pag sinutan ko na siguro itong medyas, okay na. Siguro 39 yung kasya sa akin. Pero 40 kasi yung available namin. Stocks okay lang. Yan o. Ang ganda siya. Pag sinutan ko na ng medyas, medyo maano na yan. Skip-skip na yan konti. Pero okay siya. Ang ganda. 139 to be. 139 SR. Bali hindi siya nakasili. Pati yung jogging pads. Itong jogging pads hindi rin nakasili. Kaya carry lang. That's it na lang po muna. Ngayon. As for now, yun na lang. So thank you so much for watching guys. Sana marami pa tayong may unbox para mas masaya. May bago na naman. So thank you so much guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe.